Tantananan! Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So today, mag-unboxing ako ng aking napanalunan sa Fastpay app. Yun, sa remittance po yun. Sumali po ako ng contest sa app na ito. Kung saan nagre-remit ako ng pera dito sa Taiwan. Tapos, siyempre sa family ko. Yun, so nanalo ako bilang top 4. At ito ang aking prize na natanggap. So, i-unboxing ko siya. Ayan. So, samahan nyo ako mag-unboxing, guys. Yung sinalihan ko nga palang contest, guys, ay Fastpay Have Talent. So, kumanta lang naman ako doon. Yun yung talent na pinakita ko. So, ayun, may voting, may yung paramihan ng likes at share, ganon. Tapos, meron din creativity at saka talent. Yun. Yun ang, so, 100 plus yung entry, yung contestant nung elimination. Tapos, pumili ng 20, ng top 20 at nakapasok ako sa top 20. And, syempre, nag-racing, like, and share. So, pumasok ako sa top 5. So, ayun nga, nakamit ko yung top 4. At, ito na yung aking konso dahil ako ay top 4. So, buksan na natin, guys. Buksan na natin. At meron pa siya dito. Ayan, oh. O, diba? Top 4. May top 4 siya dyan. Tapos pangalan ko. Yan. Ayan. Ang ebidensya. This is my name. This is my apelyido. Ayan. Fronda. And cellphone number. Yung 3-digit cellphone number ko. So, ito na. Bubuksan ko na nga. Ito na siya. Tantananan. Oh. Ayan siya, guys. Cellphone. Samsung Galaxy M12. So, ito yung price ko, guys. So, wala nang laman. So, ito na siya. Yan. Ano ba to? Ito na. Excited. So excited. So excited. Oh my gosh. Ito na siya. Totoo nga. I'm so proud of myself. Kasi isa ako sa nanalo. Top 4. Biruin nyo yun. 100 plus na entries.
100 plus na nagpasa ng kanilang video na talent. Kalaan nyo, narating ko yung top 4. Nakapasok ako sa finals. So, elimination, yung 100,000. Tapos, top 20, yung semifinals. Tapos, yung finals, top 5 lang. 5 yung maglalaban. Yun. Ang ganda niya. Oh my gosh. Oh my God, totoo talaga siya, guys. Oh my gosh! Totoo siya. Ay! Apat yung camera niya. Hindi ko alam kung para saan yung camera. Bakit ang dami? Ay guys, ang ganda niya. Oh. 128 GB. So, ito na siya guys. Oh my gosh. Ito siya guys. Oh, may charger. Meron ding headset. Yan. Meron din siyang yun sa SIM card. Yung pantusok. Ayan. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Ano ba to? Yun. Ayan na siya. Original. Original. Oh my goodness. Is it original, guys? I don't know if this is original. Wala siyang nakasulat na made from, ano. Oh my gosh. I-open ko na. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Ang ganda. Meron akong pang vlog na bago. Ayan. Sana lang malakas yung signal niya dito sa kwarto ko. Oh, naglo-loading na siya, guys. Naglo-loading na. Oh, open it, open it, open it. Ayan na siya. Tapos mamimili na ng mamimili na ng language dito. Oh my gosh. So, i-charge daw muna, diba? Diba pagka bumibili ng cellphone, charge daw muna siya ng ilang oras. Tapos, saka lang gagamitin. Ganun daw yun. So, charge ko muna siya. Ang ganda. So, ito nga yung napanalunan ko sa Fastpay app. So, oh my gosh. Thank you so much. Nais ko lang magpasalamat po sa lahat ng sumuporta nung ako ay lumalaban sa contest na ito. At syempre, isa na si Mami Luz na Luz Rakasa. Siya yung, isa siya sa nag-like ng aking videos, yung YouTube friend, saka si Madam, Selfie Queen, Ann Diaries, at saka si Paring Nonos. Ayan, silang mag-asawa, tinulungan din nila ako. So, sobrang thank you sa mga lahat ng nag-like at nag-share ng aking video. At ito na nga po yung aking reward sa Fastpay Have Talent. So, ayun nga guys, sobrang proud, nakakatuwa lang kasi nakapasok nga ako sa finals at nanalo ako ng ponso ng cellphone na original. My gosh! So, hanggang dito na lamang po ang aking unboxing ng Samsung Galaxy M12 na cellphone from Fastpay Have Talent contest na sinalihan ko. So, thank you so much. Thank you so much sa lahat ng suporta ninyo. And see you on my next vlog, guys. Thank you. Bye. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng aking cellphone. Bigat niya.
bago akong cellphone. Bibili ko to ng case para maganda, para hindi siya magasgas. O, diba? Hmm? And thank you po. Thank you so much. Thank you so much. Bye-bye po.